So ito na po yung matagal nating hinihintay, ang bike trainer. Nung una ko po siyang nakita sa Amazon, medyo mura pa po yung price niya. Ngunit ngayon ang mahal na ng presyo. Pero okay lang po dahil wala po tayong time na mag-bike na sa labas. Kaya pagtiyagaan po natin itong bike trainer nito para dito sa loob ng bahay. Salamat po sa mga nanood ngayon. Na po, nabuksan na po natin ang ating bike trainer. Ito yung kasama niya para dun sa kanyang gulong. Dun sa gulong. Ito naman yung front stand. Yan, front stand yan. Front stand ito. Ito, para sa gulong yan. Yan. Ito naman, ito yung kanyang tawag ito. Yung parang switch niya. Yan, ito yung switch niya. Yun, switch. Ito yung switch. Ikakabit sa doon sa ano, sa hawakan ng ano ng bike. Yan. Yung bike trainer na in-order ko sa Amazon dahil po hindi na makapag-bike sa labas dahil malamig na ang panahon, kaya dito na lang sa loob ng bahay mag-bike. Kaya yun, medyo makakapag-bike pa rin kahit winter. Kahit winter pwede mag-bike kasi di nga andito ito yung ano sa bike. Yun, ay sana okay ito para panalo naman, sana maging okay kasi sa doon sa bike ko. Ayun, tatanggalin natin tong ano to, kaya ito sa supot na yan. Okay, itong manual na to, importante ito. So, although madali lang naman ito i-ano, madali lang siyang i-ikabit. Madali lang itong ano, i-assemble.
maganda yung meron tayong manual. Yun. Uy, excited na me. Excited na me. Yun, galing oh. Ganda ng bike trainer oh. Mumurahin lang to. Mumurahin lang yung bike trainer ko, mga friends. Mumurahin lang siya, pero okay na. Sulit na. Sulit na rin to. Hanggang sa next summer, makapag-bike tayo sa labas. Pero ngayon na mag-winter, kailangan natin ng bike trainer sa loob ng bahay para hindi ma-stuck yung mga taba natin, mga katabaan. Diba? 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 Wow! Ganun talaga ha? Ganun yun, uy ha? Ayun, mga friends. Pakita ko lang sa inyo yung aking bike trainer. Yung sana gustuhan yung bike trainer ko. Yan o. Yan na po ang bike trainer. Yan. Ang Max Racer Trainer. Tapos ito, ano lang siya. Ganun lang siya oh. Yan. Matitiklop siya. Yan. Ganyan lang siya. Tapos ikabit ito doon sa may bike. Ito yung ano niya. I-adjust niya para ikabit yung sa may gulong. Dito, pasok yung gulong dito. Bike. Ito yung ano ng gulong ng bike. Yan. Uy, panalo. Galing. Ang galing naman ito. Ayos na ayos to ah. Panalo ito, panalo. So dito mag-ano ngayon yung gulong ng bike. Yan, gulong ng bike dito. Dito siya. Dito mag-ano yung gulong ng bike. Tapos ito yung switch niya. Yan, meron siyang 0 to 8. Or 0 to 9. Is it 0 to 9? Seems like 0 to 9, but I don't know. Hopefully 1, 2, 3. Ano ba? Bakit ganun lang? Ganun lang siya. Anyway, malaman natin yan kapag naikabit na natin ito sa ating bike. Malalaman natin ang kasagutan ng ating mga tanong. Yan. Diba? Okay ba mga friends? Excited na rin ako. Naiano ko, ikabit ko ito. So, maya. Katapos natin dito, maglinis tayo. Linis natin itong kalat. Lahat ng kalat na yan, nilinisan natin at ikabit natin yung bike. At testing natin. Pero, mamaya after na ako maglinis, mag-set up ako. Okay? Diyan lang po kayo. Set up na po yung ating bike trainer. At sa lahat po ng mga nanonood dito sa ating YouTube channel, maraming pong salamat sa inyo. At huwag po kayong makalimot na mag-like at mag-subscribe po dito sa ating channel. Salamat po muli at God bless you all.